Ang tawagan si nanay karon. Ano pa si Zagit parang nga ni Aris Bingbing kay Burus. Kasa, ang pangitawag bilang messenger ni nanay. Nanay Lita, hala. Huwag mo ka na mag-online. Ang taon. Adi, ah. Hindi ako mag-online. Online yan. Tawag. Wala nang ring. Ha? Nay! O, Nay! Kamusta? Kamusta man mo, Nay? Okay naman. Ama, noon. Masa may itong kuha diha? Masa may itong may snack? May pangani. Dangani ko slice bread. Dahil mas bing-bing dari, Nay. Hindi di naman agad. Nay, ningari si Zanay kay... O, Nay, kanang Nay. Ningari si Zanay kay nasa dagi. Tugan nga problema. Ano? Nay, Ito lagi, problema. kuwang kanang Nay. Ato, rin Nay, itong saba, Nay. Oh. Yan, slik sila mapakaroon ko naman. Kuwang kanang Nay. Burus kung gusto Nay isa kabuan. Burus eh? Si Bingbing, isa kabuan. Iya, ano na? Lagi, gahapon mag-ilang graduation. Buang lang, busog ko yun. Ya. Hindi ka nang Nay. Ningari lagi si Zada. Dari, kaya lamang si Zang tabangan. Kaya rong, mga anak ko si Zah. Agad ang bata, huon na, si Zah lamang dari mag-cashier ni Limwil. Pero ano ba na? Mga nagtawa na. Na, wala mo gusto siya magsaba-saba ni Kuya Nay. Sa kanang Nay, naari siya ko eskulahan ba uyab. Si Bingbing magudi. Si Bingbing lagi di magsaba-saba. Sa isarang secret. Na, silabon ka. Adun Nay, sa kabuhan, nagkisang-kisang suka-suka mong galigani ha. Pagpakaunah, pamahaw, pag-abot tari. Buang na, pinaiganitan. Mga... Kuan, 16. Okay, si. Akin si Bilo, magkunyarihan na nakado. Doon naman. Unsa nga na naman din Nay. Nauso naman din. Ay, ginawa ko. Nauso Nay. May ko nga, imbis na. May ko nga, nauso naman din nga ni Nay. Magpaburig-buros. Kay kuha na gano'n. May uso nagbatang ina. Stress mo lagi ka, Nay. Pili na Bingbing. Umura pa nga. Magkunyarihan na nakado. La. Amar kang ginawa Nay. Di ba ito budos Nay? Pamasisisi uyab. Di ba gisinulan ako? Alex eh. Yun nga budos si Bingbing. Pag dama-dama ang dana. Si Terry mo siya yung binuwang. Ipar sa tatay. Ipar sa tatay. Inaburos si Bingbing Nay. Nakakay, nagsibing-bing mo na yung buras na sa pagkabuhan. Yan ang parang... Nakabing-bing na mo. Mga kung katugong siya nga gusto ng init ang kamot. Ay, sinamay na yan. Nanda, Nay. Kamusta kuha diha? Panahon, di ba? Arang inita. Karong adlaw, wadi init. Karong pa rin kaniya, gado mo
Bitaw guys ha. Binuang na to. Di simboros. Binuang na to nay. Kuya. Sa maging pag-istorya ninyo, rin tumutuo. Naanad naman na. Naanad. Kinakatuuhan ko. Hindi ko katuuhan. Sige, ano mo binuang mo tawag mo. Nga? Mungi Facebook? Facebook? Kita aja bukan Facebook ang tadi yang bilang apa Wah, gua pasti nagbilang ka rin lula. Seryoso ka doon na. Di! Nagbilaan to kaya matrending. Bilang ako siya pero ang kumpanti nag-arin lula kinikuran. Tama ko rin Facebook. Di ha, manggaliway mga panti. Naghubo dyan. Mga rin mo closing. Mananay? Lako na sa honor nay. Ngayon tago agisan tang Agahan ko anay kay ko best and news. Joke lang na yun. Lagi. mahaman ko siya nay. Mahimo ko siya engineer kay Bright magmat. Atong pagbait ka ba nga ado, yari mo na tumarok si Marizin. Wa. O lagi. Nangluod lagi ko si Papa kay nag-ingin pas mi dyan nga nganong mo na man ko nga kompleto na ni pamilyas papa na amo na diha kailangan pa di ay mi ingin man kada ni bus papa. Kaya, anak sila, di sila mo kainin sila ng amahan. No lagi. Kaya nga naman siya nagkinaputi. Baka ko ng grasya, hindi mo kuha ng grasya, kaya huwag naman ko sa ginikanan. Baka lang sila kuno tres. Ginanay, ipakita. Nay! Ngano kay yung tuod sa kag buros nay katuho na ka? Wah, di mo tuo. O man na parang. Nga prank Ang na. mo ito pasinggay, ang mo ito pasinggay. Nagsabot na eh. Ingan ko nga pagpabot din pag badat ko rin nga kanang kamay ka kanang mo silubon. Ginagawa. Kapiyas mo. Oh, ginoo ko. Ikaw, school labing. Ang high school. Ano siguro mo tuog na busyad na. Dapat ipakita tong imo ang pijanta nga niya bida ka daka pa tanawa. Ipakita. Basta mo to. Napay ginikanan mo gasto. Nabag na tayo eskwela. Nakatagal na niya sa ring ng sinida. Ha? Oh. Ring ng sinida, si Puring ng sinikaran. Badyakan si Pogding. Gibandakan si Purding. Gibatak-batakan ni Nida. Wala na to sumagay to. Kagisakitan to. Ay grabe mong pagkabanjak. Gusto mo Para di mas ba? marites mo. Ha? Para mas marites. Ang tawag to kanina. Tapos di mo te. Tawag mo to ka namin, Bing. Ang tawag ka rin ha? Oo. Ano ko kapita ko. Oh. Baka may katuhi. Kay di naman sila katuho. Ay, Ang tagal ka rin din kayo bulisyon. Ano? Mapractice. Unsa? saka na? Tagal bulisyon. Ganang may Sama to. Gini sa karaog. Manok ko na siya. Huwag ko na may mabisi na. Kaya ako ramay tisang atad nung may mga tinuhog. Ako itisang ka. Karaog. agad kumapong manok ka siguro. Asa ka kilo kapin. Gusto mo naman yung pali, kanang mga tabi, ang kuhan eh. Kanang, Karabang nasusod. Ibaliza. kanang views, ano to? Burilir. Builir. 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 Sabi sa nang budak ko yung pera bukas. Tubig. Parang hawas eh. Ito na din. Alimuot. Waligos ako. Nasingilid ko sa. Oo. Sige. Ang gamot rin kape. Bibili, ano niya, be? Sige, Nay. Kaya waligos ako. Huwag sa makabing. Ganyan. Pagtimo na. Nasa cellphone. Sa? Nasa cellphone ko. Naman. Naman. Dapat,
Dapat yung telepon, wala hindi imagine na pag ang telepon. Si Adoy Raman, si Adoy, si Meridoy. Friend tanay, oy, taka man kanay. Mga ang kadari. Friend, lagi ta tanawa mo chat ko. Miss ko na. Sige na. Kana ka pasok ko na. Sinanay o Nawa ng prank natin. Kaya hindi na magkatuuhan kasi gimana mo tagaan di ay. Alam mo din. Big absent. Di ah. Pagkuhan sa katuloy. Pa, Rabjun. Dako bisita ang pagumangkan. Natulis gawas gaya na nagtabay-tambay. Karo ko may mamalit ulit sa manok. Pag tamatambay ko na gawas kaya mo ko na yung manak uyab ganing labay. Aglaki kayo ng tatak mo kurang bingbing. Ingan mo ko no. Ikusi ko si isang uyab. Kasi mo ko siya, tisagay ko si Lupit. Ingat lagi, wala ba? Tapos niya yung laki. Sarang gusto ko as machiri. Di, natinga ito kayo. Nga may gwapa rin yung tambay. Oh, mo ko nakakita. Ingin siguro itong karang laki. Paso to sila babairo ba? Eto. Mo itong ikusi sa isang uyab. Di na sasaroon yung mulabay. Tagduba, magkurelasyon na ita. Ha? Magagabag relasyon na ni.